Tapos na kumain, ayos yung pagkaluto. Salamat dun sa pag-vlog ni Tricia. At tingnan natin dun sa taas na pininturaan ni Kuya Joel dun sa kwarto. Ganda. Muno. Tapos na dito sa kwarto. Hindi ko na nang-videoan kanina na tinapos si Kadyon kasi doon ako sa diba. Nagpipintura rin. Finish na po dito. Tapos na. Ayan po, sa mapagpalang araw sa ating lahat mga kaparing Jason. At back to work na tayo. Nag-base muna. At yung vlog natin ngayon doon saan? Taas. Kaya Kuya Joel. Mamaya kay Nono. Tingnan natin kung may roller na bakante. Magpintura ako. Paint 3. Paint? Paint 3. Sari-sari. Dahil ka paggabuhan. Ayan. Alright. Tilo. Naglilitas si Kuya Joel. May bakante pa? Na, Roller? wala na. Ano? Kinimutan na ako. Ginamit, hindi man tinong. Ano mo kinuha kaya Puloy? Sabi? Ha? Sanipa. Sanipa. Ano, okay man yung ano ko? Okay man yung skim coat ko? Ay, okay ba? Okay man? Pinatungan pa? Yung mga skim coat ko na bago umalis. Yung lumit ko yun ulit, nadali ko doon na. Bakit? Nag-first shooting ako ng flat. Oh. Eh, walang init. Oh. Unang pahid ko, pag inulit ko, sumasama. Sama-sama. Ano yun, rap? Hindi. Hindi. Finish? Oo, ganito din. Hindi, yung ano ba, yung pader. So, finish o wrap na in-skim coat? Arp yun? Wrap din. Oo. Ba't kaya ano? Ano? Malalig yung panahon. Pwede. Hindi pa nakakasingaw. No? Sabi ko, nadali ko dito. Lahat ng pininturahan ko, yun lang na, dito rin siya. Oh. Maganda rin yung pintura, buisin. Besin din. Bakit di naman napipiki siguro ano? Ha? Hindi napipiki. Hindi. Tinanong ko ito, paulit ko pa. Walang problema, oh. Doon, sumasama. Maganda talaga oh. Ito, final na to. Ha? Final. Final na. Oh, sige ko, tingnan to. Walang tinira ko dito yung ano, flat graphics. Oo. Yan na, final na po yan. Tapos lalagyan na yan ng lipstick. Oo. Ayos. Pag lagyan na ng lipstick, Alam na. ibig sabihin, Signature line. pwede na mag-bracing. Pag may lipstick na, alam na. Pwede nang paduguin. Siyempre, pwede nang buksan yung Alfonso kaya Pundador. Oo. Pag may lipstick na yung bahay. Dami pa, sa labas mo, sa baba pa. Oh, labas pa. Ay, sa labas, wrap lang yan, mas matibay ko sa para siya. Line. Amo. Sayang ko, wala ka sa karoon. Tulungan sa akin. Baka ni. Bumaba ka na, huwag grantat na basit ko ah.
Dito rin ako pa. Umano kinagkuhan na budget. Tulong sana tayo. Yan yung ulam namin ngayon for today's video. Pinapalambot na natin. Tapos magdidinugan pa akong manok. Ibigay ko na kay Jason na vlog kasi yun pa lang naman siya. Yan para makahabol tayo. Siyempre maraming salamat sa lahat na nanonood, sumusuporta. Hello. Amoy. Nihingal muna sa Ayan. Oh, pahinga muna. Nagkutod. Yan kanina, gano'n. Nag-run. Dama ba? Ito yung Sharal Duman, Kuya Jason, nag-agi-agi siton sa Turikrap. Oo. Kasunod niya ako sa Dayam sa itong. Kaya susuwayan. Nagka-support man kaya kami apply sa police. Ah, Maski al-al na ayam, maski pagal na. sige man. Sige lang. Ya pumundo ya. Kunduman. Punduman. Tapos pag payan na ya sa doa, mig paingado ayan sa pag una niya, si Tricia diri na. Pagkabay na to, tutod Tutod naman. Ito yung buot. At dito sa kabila, niluluto. Sige nagkaanak. Dito yung dinuguan. Tikinan natin sila ng ano. O kasi yung iba, di nakakaalam na pwedeng magdinuguan yung manok. Official. Pero hindi sa tulad nung dinuguan na sa karning baboy Special lang na kumbaga makulay ng gusto. Yan parang ano lang siya, yung kulay ng adobo sa gata. Kaya ito nalulubat sa maliliman na. Oh, di ko rin yan nabuksan nung gamit namin. Kuya, na pinasakitan ako ka. Oh? Pinacharge ko battery. Oo. Ayun na. Lang yun, din yun. Hindi ko kaya nagamit diakon, giramrag. Oo. Kaya nalubat. Yan yung Okay, pisyo. kung gagalawin. Hindi na itong tungkotod. Yan yung pisyo. Kay stand man dapat, di na kay stand niya. May ganda Lumang loob. Sabi nga ni Tao. Yan, kaya ako. Pwes, tino di pa ilwandor. Hindi pa maandar. Kinakabahan na kagad. Paano ka matuto niyan? Tingnan mo ano yan. Wala. Biglang, Biglang ano? sabot sa libon dito. Sabi na ni Marlon, lakas kito. Gabay! Magpapalibon ako. Sabi ko, sa dabisis lang. Wow! Sabi na, buksan ko dito. Kabayo sa babo mo. Huli ka rin po yung gabi na. Nasusunod ka na rin. Pero nagulat pa rin. Bambi! Nasaan? Alright. Sangkot siya. Work muna tayo. Hindi mo eh. Work muna. Kasi bawal yan yung makita yung yung dugo sa vlog. Hindi, kuya, ikuling itong... Presyoso. Yung, pwede iba, ano to. Baka maiwag ko na naman na di. Nahalo na lang. Ipipigain yan sa gata. Yung gata. Ay, yung gata. Yung dugo. Ano. Inahalo sa gata yung dugo ng manok. Oo, kasi baka may tanong. Hindi naman yan mabubuhos kasi nabibilog yan. So, kaya ang ginagawa. Yan. Nakahalo sa Right. tapos talong yung panglaw. Talong yung ilalahok. Masarap yun, te. Kasi para di masayang pag nagkakaroon ng manok. Para di masayang. Naging ganyan ko like, kuya. Ang dugo. Ang dugo, hinalo sa ano. Kata. Kaya mayroon tayong dugo. O dalam sa Makapa. Pula. mag-training ka na. Makapa pula. Mag-training ka na ng Hindi, nag-enjoy lang talaga ako dito sa mic. Eh, panganta na. mag-training ka na. Pero ganda lang kalit yung mic, no? Magbablog ka na rin. Magbablog ka na rin tapos mag-scout ka rin. Hindi ka naman ngayon mag-scout. Scoutan mo ko. Kabaliktaran. Anong Senior kabaliktaran? citizen. Mga senior citizen. Sa mga edad 18 na. Ay, yung mga nasa ano. Tapos pa eskwelahon mo. Uyamon. Nagig mag-skill ka mo.
Kahit Ayun. ano lang, yung kuya, yung bigyan ng maintenance. Yan. Mga gamot. Tapos minsan, Wala pang ganun. Kain. Para magkaroon Hindi, meron na kasi kuya ng mga, para halimbawa, magkaroon din ng pag-asa yung mga kahit gatas lang. para siyang bahay na, senior. para tinutuloy ng mga senior na nagpapalabi-laboy. Yung mga 80 years old. Sa mga aging. Dati kasi yung nasamaan ko nun, wala kasi yan. Unbound na ngayon. Pero dapat pili Safe lang. say. Pili lang. Naging ganyan kulay, kuya. Ang dugo. Dito hinalagara. Ang dugo, hinalo sa Tungtungan, Kata. tungtungan. Kaya mayroon tayong dugo. O dalam sa. makapa. Pula. Mag-training ka na. Makapa pula. Mag-training ka na ng Hindi, nag-enjoy lang talaga ako dito sa mic. Panganta na. mag-training ka na. Pero ganda lang kalit yung mic, no? Magbablog ka na rin. Magbablog ka na rin tapos mag-scout ka rin. Hindi ka naman ngayon mag-scout. Scoutan mo ko. Kabaliktaran. Anong Senior kabaligtaran? citizen, mga senior citizen. Sa mga edad 18 na. Ay, yung mga nasa ano, Tapos pa-eskwelawon mo. Kuya Mon. Nandun mag-skill ka. Kahit Ayun. ano lang, yung kuya, yung bigyan ng maintenance. Yan. Mga gamot. Tapos minsan, Wala pang ganun. Kain. Para magkaroon, Hindi, meron na kasi kuya ng mga, para halimbawa, magkaroon din ng pag-asa yung mga kahit gatas lang. para siyang bahay na, senior. para tinutuloy ng mga senior na nagpapalabi-laboy. Yung mga 80 years old. Sa mga aging. Dati kasi yung nasamaan ko nun, wala kasi yan. Unbound na ngayon. Pero dapat pili Safe lang. say. Pili lang. Paano yan kuya magiging dinuguan kung hindi naman kulay red? Hindi naman talaga siya totally itim. Parang ano lang siya, yung Maroon. coffee mate, parang coffee mate. Yan. Hindi naman talaga siya totally, ano, kasi nga yung, Korea na lang, may experience ako noon na maramihan, nakahingi talaga sa ano, yun, umitim talaga siya. Pero pag isang manok lang naman talaga, ito yun. Ah, Pero yung lasa kapag- nito, dugo, iba sa adobo sa gata. Yan. Kaya hindi natin tutuyuan para hindi siya maglasa na adobo sa gata. Ayan. Yan, papakuluin na lang yan, tapos mamaya, pag medyo tuyo-tuyo na, itong ano, yung talong. May ano to siling haba. Gatas ito? Parang wala. Hindi na naman tayo siya. Parang sa... Ito naman adobo sa gata. Ay. Laki ng paa. Ano naman yun? Parang agpasan ito mga putot ate. Makaayat. Oo. Ay, malambot na. Galing ng takip namin, guys, oh. Malaki pa sa... Yan na baga. Yan na yung kulay niyan. Yan na yan. Ha. So wag kayong maglalagay ng tuyo para hindi siya maglasang adobo sa gata. Yan. Ganyan yung kulay. Sarap niyan. Ngayon, Kala ko kuya, lagyan mo ng kape lagay tayo ng para umitim. So, ayan. Ilang grams yun? Sa linamnam. Ano lang yan? Estimated. Tantiameter. Ayan. Ayan. Oh, wow. Ayan. Tapos maglusaw ka din tayo niyan. Ganda lang dinugang manok. At wala, nag-microphone din ako. Ay, may pagagawa ko sa'yo. Okay. Mag-prepare ka na ng para doon sa... So, ayun, bumababa siya.
Circuit, low, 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 low. Yung gato si Belmonte ka, ano? Dito ka. Yan. Huwag ka kasing bumaba. Ay! Oo, eh. Muli, naman na yung maligtas barabang ganit ka. Saan ko pa ito? Daro pa ganit ito? Ito pa yung hihil. Pag kumanisan niya sa mga tubat-tubat. Amo dalawa pa sininto sa ano. Ito ay tulog. May iskim ko sa itong lim, lang ubang pa. Sa atin, di ba ba? Pwede kitang ilipat sa di, ano? Alin? Basa. Madali naman ito. Nagluto na sa malumok naman. Binubuan. Naka-mic nga ako, di naman ako nakakasalita. What's the sense? Yun lang. Ganda pa naman itong mic. DJI. Ang tipid nung pubcon dun sa OC. Ano kuya? Malaking pubcon, fabric conditioner. Sandaan lang, matinturahan lang. Magagamit mo sa apat na lababo. Mura. Hindi mo na ilipat. Okay na. Kuya, rugangan pa di. Luya. Oh. Rugangan pa di. No. Pinaulaan na sana ni. Wow. Birthday. Di sana mo na magpatugtog sa kuwa. Tapa man video okay pa. Nara. Di ko yan sa video okay. Ay kaya kurpo yan. Kuya nakukukong 4 plus. Kaya kulang ibig pa budol pa ito pa kaon ka na mo ang mga grupo. Nakigrupo, hindi ka man team leadong. Kaya ba sa atin, nagkuambaga kong tuwan rin. Ambagan kami kan. Kapag nag-birthday man ako, kumain ka na ko 4 plus ang maabot. Kamu yan. So wag pala ni kahanda.
Susundang ka. Na 200. Sundang daw ma. Kadto ako ya. Sabay ka jag. Gana po sa mga baba. Alumot ka rin doon. Alam mo ka. Kataan mo. Cut muna. Di pa ako tapos. Mga kuha pa. Oh, dito ka man. Yan na po. Wait guys. Wow. Ayan na po, goods na po yan. Tikman mo. Tikman natin guys. Kutsara. Hindi ka na ako kuko. Yan. Kiman. Ginuguan manok. Nice. Good. As a first timer, na makatikim nito, ano, Goods na. iba siya sa dinuguan na ano, na, Alin masarap? iba pa rin kuya yung dinuguan na, ano. Baboy? Oo. Baka ano, ma-appreciate mo yun mamaya pag sa kanin. Kuya, tutong na yan. Sige. Ay, iyak muna. Doon naman tayo. Tara. Saan? Hindi po ako tapos mag-iwa. Sorry. Ay, nakasumbalan ka na ko. Ay, ta. Nag-apply na sila ng sa eskwela. Kisay. Tira-tiray. Kuno. Nagkano sa si Dodong, nag-uulap lagi si Dodong. Ay, nag-chat si ano. Nag-chat si Ate Gila. Si Kuya Nunoy. Wala naman daw slot. Ay, kaya agad sila nag-run kay Dodong. Kaya sila nag-run ni Dodong. Nabukan pelan-pelan. Bukan pelan sila sa islap. Mm. Nagsara ni kay Dodong, malay mo, ikuha ni Dodong. Itinit. Saan yung skill? Iskalar sa to si Gira. Siyempre sa kaya, baga nakakuha ko. Kami, kaiba naman daw kami. Kinding dapat, baka agad kami para makaiba kami sa first. Naligisan. Oo. Anak ko manda. Ang kaso, wala pa yung ibang marka namin. Hindi pa nire-release. Hindi pa sinasubmit doon sa registrar. Ay! Namidikit na baga kuya. Yung adobo sa gata, aadobuan muna bago gataan. So after kagata, suka. Ito ang nakalo yun. Nakitaong tawag. Ngayon kuya. Inalis ko muna. Matutungan tayo. Yung dinuguan, okay na. Sa bayan po, yung pagluto natin. Para hindi magutom yung mga trabador. Iba ang cooking skills ni Kuya Pula. Iba yung cooking skills mo. Ano? Pang karinderya. Yung parang mabilisan ba? Alin? Yung skills mo parang mabilisan na ano. Dalawang kampo. Hmm. Dalawang striker. Para hindi... Ay, kaya doon mo kinuha kuya yung pangalan mo. Saan kuya galing yung alamid? Sa alamid. Hindi, saan galing yung alamid? Kasi anong applicant day ko ng Scout Ranger.
Tas yung code name mo. Ay, ano? Sang. Ngayon, ibabalikin natin. Bibigla sa nakamang iiratong ay. Gagawin sila. Tapos biglang gato. Ako magkaon. Adobo man gayod. Kasi nang live. Lahat talaga. Lukot. Dahil ka na anak kuya? Lahat. Adi ako kuya, oh. Pwede ka na kuya. Ayan, patuyo-tuyo na lang ko ito. Adobo sa gata. Ano ka, Joel? May sabaw-sabaw o mara-mara? Tama lang. Okay. Okay, done. Dalawang putahe. Lo, yung vlog natin. Okay. Di masyadong mahaba. Clip-clip lang mo. 2 minutes lang. Baka 2 hours na. 2 minutes nga lang. Alin? Yung kinuha mo. Pang-release lang yun. Pang 2 minutes. At least 20 minutes. 2 minutes. Oh. Putol naman eh. Yan, putol. Nag-enjoy talaga ako dito sa mic. Ay no! Patikman natin kinuno. No! Vlog. Yung dinuguan. Hello. Dinuguan pero yung natinikman. Okay na yan. Patuyo-tuyo na lang. Namit manok. Good sa guys. Yung dinuguan. Pag ito pinagkuha mo na ano, bahaw na kanon. Yan, rauta diet. Ay! Madali pang maulog, gumabot. Sabi ni Cordovia. Sige. Kamu na? Tuwitan mo na? Di pa. Parang abo ko yun namitan. Pato man dyan ako guys. Ha? Pato. Pato. Okay. Compliment ba yun? Kasi ito nabahaw kayo. Ha? Parang hindi naman compliment yun. Kinalaban. Di ba sarang mani? Dali. Quality over quantity. Da, natiyan na kuya. Palikdol baga sa mangga. Okay na. Palikdol sa mangga. Madawali ka mag-andam. Palikdol sa mangga. Kain po, kain. Kain. Kamot. Ulam. Mapagamot mo, nag-pintura na. Pangkabsog. Yung turkey. Ayun na rin. Meron ko agkuman ali di sili. Kuman. Tikot. Maluya. Agaton mo. Hindi mo natulog ang tikulon. Sadi. Nalalo ko sito. Giniresad no? Gada. May sili. Putri siya kain na. Yan. Hindi ka pa handa.
balik sa dati. Pagkakain, edit. Hello? Di ba si Rika sa to? Nira? Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. At tapos na kumain, ayos yung pagkaluto. Salamat dun sa pag-vlog ni Tricia. At tingnan natin dun sa taas na pinunturan ni Kuya Joel. Dun sa kwarto. Ganda. Muno. Tapos na dito sa kwarto. Hindi ko na nang-videoan kanina na tinapos si Kadyon kasi doon ako sa diba. Nagpipinto ka rin. Finish na po dito. Tapos na. Okay na. Sa baba na kami. Ayan po, ang ganito na lang yung vlog. At muli, maraming salamat lalo po sa mga sponsor na yung sponsor ng Team Pahawaii. Thank you po sa inyo lahat. At sa Team Pahawaii, mga silent viewers, mga viewers, at yung sponsor, para po sa inyo lahat. Ayan po, bye-bye. Ingat po. Lagi, God bless.